Hello and welcome to the FM Store channel. In today's video, i-share ko naman sa inyo kung paano i-monetize ang inyong mga YouTube Shorts or kung paano gamitin ang YouTube Shorts para kumita ng extra online. So tara, samahan niyo ako. Ano ba tong YouTube Shorts? Ang YouTube Shorts ay bagong launch ng YouTube na kung saan pwede mong i-express ang iyong sarili gamit ang iyong mobile phone in 15 seconds or less. Bali, ito nga ay pantapat ni YouTube sa sumisikat ngayon na TikTok. At nito nga ay introduced ni YouTube yung tinatawag nila na YouTube Shorts Fund na may halagang $100 million. At bawat buwan ay magbibigay sila dun sa mga malulupit na creators na mayroong malaki or malawak na engagement dun sa ginawa nilang YouTube Shorts. So ito, kahit hindi ka kabilang sa YPP or YouTube Partner Program, so entitled ka dito. Ito ay ngayong taong 2021 up to next year, 2022. Bukod sa YouTube Shorts Fund, kung kayo ay kabilang sa YPP or YouTube Partner Program, gawin nyo lang 30 seconds up to a minute ang inyong mga shorts para magkaroon ito ng advertisement. Kapag may advertisement, meron kayong ad revenue. So, meron na kayong, kung mapili kayo or mabigyan kayo ng YouTube Shorts Fund, at meron pa kayong ad revenue. So, dalawa na yon. At itong ituturo ko pa ay additional income pa to. So, kung napanood nyo dati, yung ating previous video na kung saan tinuro ko kung paano mag-share ng mga product links. So, ilalagay lang ito natin dito sa ating mga shorts. Okay, so, ituturo ko sa inyo kung paano. Una, ida-download muna natin yung mga product presentation or product video ng mga product na ating isi-share. Ang source nun ay YouTube din. At ito yung website na kung saan gagamitin natin para ma-download yung mga YouTube video. Ang isi-share natin ngayon ay yung DJI Mini 2. Okay, so copy lang natin yung URL. Tapos, open natin yung ytmp3.cc. Tapos, paste natin dito yung link. Then, click natin yung MP4. Then, click natin yung convert. After ma-convert, click natin yung download. Okay, so, antayin na natin matapos yung download. Ngayon, tapos na yung ating dina-download. So, proceed na tayo dun sa pang-edit. So, open lang natin yung canva.com. So, dito pwede kayong login gamit yung inyong mga Google account. So, once na meron na kayong account dito, click nyo lang yung video, then mobile video. So, ito yung pang shorts. Okay, so Canva Video Editor Open Beta. Okay, try it for free. Okay, so i-upload natin dito yung video. Click and drag. So, pwede natin kunin dito. Show and drag lang natin. So, ayan. Na-upload na siya. Ayan. So, tapos na natin i-upload. Okay, pwede natin i-drag dito yan. Tapos, i-resize natin. Okay. Ito, position natin, window, center. Okay, center yun natin. Okay, so ito na yung ating final edit. Unbox DJI Mini 2. We're using the DJI Mini 2 Fly More Combo as an example, and take out the aircraft and its accessories. You can store spare propellers in the top pocket of the DJI Mini 2 shoulder bag.
If you release the sticks during flight, the aircraft will Pag nagustuhan nyo na, okay, pwede na natin i-download. MP4 video. Ayan, so download na natin. Pwede nyo gamitin yung mga existing editor nyo sa paggawa ng YouTube Shorts. So, pinakita ko lang tong canva.com kasi madali siyang gamitin. So, kung gusto nyo ng madaling pang-edit, okay, so pwede nyo gamitin tong canva.com. Okay, so next step natin is i-upload na natin yung nagawa nating video shorts sa ating YouTube channel. Click lang natin yung upload video. Tapos select natin yung files. Okay, so nasa downloads. Found this DJI Mini. Okay, so check natin kung meron siyang copyright. Checking. Okay, so checking na siya. 1%. Okay, so ayan, wala siyang copyright. Okay, so dito sa description natin ilalagay yung product links na sa ngayon ay meron na akong na-generate. So, kung gusto niyo malaman kung paano gawin yon, meron tayong video tutorial, yung ating previous video. So, pwede niyo panood yon at ma-access sa card sa taas. Okay, so kopyahin ko lang yon. On this DJI Mini 2 by clicking the link below. Ayan. So, Lazada, tsaka meron tayong Shopee. So, share din natin yung sa Shopee. Okay, ito yung sa Shopee. Ayan, ito yung sa Shopee. Ayan, meron tayong nakalagay na links na magtuturo dun sa user kung saan siya bibili. So, yun yung Lazada and Shopee. At syempre, ilagay din natin yung video source. Okay, yung source ng ating video. Ilagay natin dito yung URL nito. Okay, so copy video URL. Then, ayan, paste natin dito. So, para mapanood nila yung buo. Okay, so, ayan. Watch natin, or video source, or watch full video. Ayan. So, para pwede nilang i-watch yung full video dun sa DJI Tutorials channel. Okay, so lagyan lang natin to ng shorts. Hashtag shorts. Okay. Okay, so ayan, next tayo para sa monetization. Okay, so kung kayo ay monetize channel, so yung 30 seconds ay mayroon yung ads. Okay, so next lang natin, submit rating. Okay, so huwag natin lagyan ng elements. And then, so next natin, visibility. Okay, so public na natin yan para mapanood na ng madlang netizens. Okay, so naka-publish na. So ayun, ganun lang po. Punta tayo sa ating YouTube channel. Okay, so ito na siya. Nandiyan na siya sa ating shorts. So, ayan. So, kapag na-view yan ng ating mga viewers, so, pwede na lang i-click yung link nasa description. So, pwede silang bumili sa Lazada or sa Shopee gamit yung ating product link. So, additional income yon para sa atin. At yun na nga, hanggang dito na lang yung ating video tutorial. Sana ay nakatulong sa inyo ang ating video ngayon. Kung sa tingin nyo informative at makakatulong, syempre i-share nyo na para malaman din po ng
iba. Hanggang dito na lang po. See you in the next video. Peace out.